Favorite line ng nanay mo pag papagalitan ka? Isa na lang, makakatikim ka sa akin. Diego! Inuutos ko! Ika lang, me! Maya! Isa na lang, makakatikim ka talaga sa akin! Aba, kukuha na chinelas. Aba, nasa may chinelas. Sumasagot ka pa. GCan! GCan kasi yung tunay kong pangalan. Iba-ibang tono yan. GCan! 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 Huwag kang iiyak! Huwag kang iiyak! Wala akong maririnig, huwag kang iiyak. Ganon si mama. O kaya naman, dahil sumbungero ako sa tatay ko, sabihin niya, pag-uugtogin ko kayo ng tatay mo. Ay, naku, Deni, punyeta ka talaga. Napakatigas ang ulo mo. Kapag ako nawala, marirealize mo lahat yan. Pag ako nawala, hindi ko alam kung kakayanin nyo. Pag ikaw nawala, susunod ako. Oo, marami. Ano, saan ka na naman nanggaling? Sino naman kasama mo? Bakit alas 4 na madaling araw ko na naman umuwi? Sumasagot ka pang bata ka? Tumigil ka, sasagot ka pa? Emilo! Naku, wag na wag mong gagalitin ng nanay ko kapag naglalampaso siya o nagmamap siya ng sahig kasi sasabihin niya, palakad-lakad kayo! Naglalampaso ako! Magsipirmi kayo sa isang sulok! Ano tingin niyo sa akin, ha? Katulong? Wala kayong katulong! Isa! Dalawa! Isa pa! Sige na! Bantay ka na ako ron, ha? Bantay ka na ako. Hindi yan magsasalita. Ang gagawin niya, kung ano yung mapulot niyang gamit, yun yung ibabato ng hagis niya. Ito hagis niya. Ganun ang nanay ko. Well, ang paborito kong cook ng ina ko, yung hamonado. Ayun, gustong gusto ko yun. Promise, ang sarap nun. Me! Lutok na ba yung hamonado? O, malapit na maluto to. Yung paborito mong hamonado. Favorite ko siguro yung ginisang kalabasa na may sitaw. Tapos nadudurog pa yung kalabasa. Ginisang gulay. Yan ang namimiss ko ngayon. Favorite mong luto ni mama? Si mama kasi guys ay hindi ganun kagaling magluto. Hotdog na lang, sinusunog mo pa. Lumpiang Shanghai. Kaya nga ninenegosyo namin yan ngayon eh. Lumpiang Shanghai ni Jesusan. Garlic buttered shrimp. Alam na alam niya kung gano'ng kaalat at saka gano'ng tamis. Saktong-sakto lang talaga sa paborito kong panglasa. Favorite ko yung lumpia. Yung lumpia, yun yung sa palagay ko, yung dish na talaga namang na perfect niya at perfect sa aking panlasa. Isa sa mga pinagmamalaki ko at walang papantay na sa pagka-favorite ko sa luto niya ay ang adobong manok. Pinagsama-samang kamote, yung sarsa pa lang ulam na. Tapos yung, minsan lalagyan niya yung saging, matamis-tamis. Ay, sisimutin mo talaga ang buto at wala kang ititira sa aso sa sobrang sarap ng adobong manok ni nanay. Pansit palabok. Oo, masarap magluto yung nanay ko, pansit palabok. Tapos sinigang, nilaga, tapos yung adobong paan ng manok. Lahat actually ng luto ng nanay ko masarap, yung tipong sa sobrang sarap. Oo, yung mapapamura ka sa sarap. Chef ka talaga. Bata, I like your adobo. Yan, kasi yan yung kinalakhan ko, yung adobo niyang walang lasa. Nay, luto mo ako ng adobo bukas. Bigyan kita pambili. Weapon of choice ng nanay mo. Kapag papaluin. Ay, grabe yung may iiwang marka sa'yo pag kinurot ka niyan. Hindi naman yun nagdadampot ng mga gamit eh. Walang weapon of choice kundi ito lang. Lusion yung kigol. Wala nang masasakit pa kapag napalo ka nito. Depende sa degree ng kasalanan. First degree, ang ipapalo niya sa akin, walis tingting. Second degree naman, na kasalanan, ipapalo niya sa akin, hanger. Kanina ka pa. Favorite weapon of choice niya sa akin ay hanger. Yan, kasi yan yung pinakamadaling mahablot eh. Nagkatattoo ako dito sa hita. Kasi ba naman, hinampas ako ng nanay ko at lumagitik at lumatay 3 araw. Nakalatay ang hanger sa puwet ko. Wow. Pinakamalupit sa lahat, pag matinding-matindi na kasalanan ko, third degree, alam niyo kung ano? Tinidor. Kinakapa, punong-puno na ako sa'yo. Kahit ano, dude, kung ano yung mabunot niya, ay naku, ilayo mo na. Kasi yun yung ibabato niya sa'yo. Wala. Walang-wala. Mano-mano, baby. Yung nanay ko parang hindi naman siya gumamit ng weapon. Pero yung mata niya, meron siyang kakaibang meron siyang parang kakaibang titig na alam mo talagang masama ang loob niya o alam mo talagang meron kang kasalanan na ginawa. Ganun.
Hindi yung kurot na makapala, yung kurot na manipis. Ganyan. Hindi ko makakalimutan, kinurot ako ng nanay ko sa loob ng simbahan kasi ang likot-likot ako. Ganito kalapad na tsinelas, tapos yung ganito kakapal na tsinelas yung pinampapalo sa akin ng nanay ko dati. Kapag wala, remote control. Yan, remote, pinampapalo. Paano maglambing ang nanay mo? Paano ba maglambing mama ko? Maglambing? Hindi naman yung naglalambing eh. Simple lang, alam ko na. Yun ang pinakamasarap. Isang mahigpit na yakap at mga halik. We always hug each other in the morning. Yan. Tsaka ang tawag niya sa akin, my pretty little rosebud. O, di ba? May mga ganon. Siyempre, nagluluto. Ganyan. Tapos, anuin ka niya, naakbayan. Tapos, kumusta ka naman? Ganon. Aba, lalambingin ka niya, pero aasarin ka rin niya. Papaalala niya sa'yo yung mga ex mo, sasabihin niya sa'yo, uy, naalala niya si ano, uy, naalala niya si ano. May message yan sa akin sa Facebook kasi hindi ko kasama yung mama ko eh. So, magme-message siya ng, Me, I miss you. Mga ganong bagay. Miss ko mama. Niyayapos ka niya pag binigyan mo siya ng gift o kaya inabutan mo siya ng pera. Naku, yayakapin ka niya ng mahigpit. Sasabihin niya, naku, mahal na mahal talaga ako ng anak ko. I love you. Ganun maglambing si nanay. Sabi niya, anak, dumating na pala yung bills natin ng kuryente, no? O di kaya naman, alam mo anak, ginisang kamatis na naman ulam namin kagabi. Tsaka sardinas na lang palaging ulam namin. Naku, ibig sabihin yan, naglalambing na yan. Paraan niya ng paglalambing yon para humingi ng monthly allowance. Sure na. Napakasimple lang niya ako kunin. Ipagluluto niya lang ako ng paborito kong pagkain. Anong gusto mong pagkain mamaya? O bukas? O dinner? Gusto mo mag-ano tayo? Ay, gusto mo maghipon tayo? Ay, sige, luto tayo nun. Sabay bali na, uy, kailangan natin magbayad ng ganito, Pero iba yung lambing niya kapag kailangan niya ng pera. Pag personal, hindi siya makatingin sa mata. Pero pag sa text, sabihin niya lang yan, ate, yan. Pag gano'n na yung simula ng nanay ko, ibig sabihin, naglalambing na siya. Pinakapayo niya na tumatak sa isip ko is, anak, please save your virginity. O kita mo na, 40 years old na ako, virgin pa ako. Parang walang gustong maniwala, no? Biggest learning mo sa kanya, naku, hindi sapat ang oras para masabi ko lahat ng mga natutunan ko sa aking mommy. But one thing is, nung naghahanap ako ng mapapangasawa o naghahanap ako ng love life, lagi niyan sinasabi na lahat ng kaldero, lahat ng kaldero may takip, di ba? There's always someone for everyone. So, wag daw ako mag-alala, wag daw ako mag-panic, mahanap ko kung sino talaga yung taong para sa iyo. And sa kanya ko din natutunan na there is a reason for everything. Meron dahilan ng Diyos sa lahat ng mga nangyayari sa ating buhay. Just trust Him, trust the process, and keep the faith. Siya yung nagturo sa akin paano magdasal. Siguro sa kanya ko nakuha yung paano maging maka-Diyos, paano maging mabait sa kapwa-tao. Yun, sa kanya yung natutunan. Kasi siya yung nag-introduce sa akin ng religion. Malit pa lang ako, tinuturuan niya ko paano magdasal. Tuwing summer, pinapasok niya ako sa catechesis for values formation. So, yun ang pinaka-the best na hindi ko makakalimutan sa nanay ko. Isa sa mga hindi ko makakalimutan at dadalahin ko hanggang sa ako ay tumanda ay yung pagiging mapagmahal kahit may nagawa sa yung hindi maganda ang isang tao. Unconditional love, lalo sa family. Mahalin mo ang pamilya mo at mamahalin ka nila pabalik. At higit sa lahat, mahalin mo yung kapwa mo, magtanim ka na maganda sa kapwa mo kasi hindi mo man maramdaman ngayon yung sukli nila sa'yo. Isang araw, magugulat ka, lahat ng ginawa mo mabuti sa kanila, babalik at babalik sa'yo. Ganon. At pangalawang natutunan ko si nanay ko, maging mahaba ang pasensya. Napakahaba po ng pasensya niya. Ako maikli lang, mainitin ang ulo ko, pati si tatay, pati si nini. Pero nanay ko, idol ko sa pagiging mahaba ang pasensya. At sana manahin ko yun. My mom is a fighter. Ever since the world began,
hindi niya kilala yung mga katagang give up. Hindi niya yun kilala. And I think yun yung nakuha ko talaga sa kanya, na hindi pa tapos ang laban hanggat hindi ko pa sinasabing tapos na ang laban. So, ganun si mama. Kasi ever since nung bata kami, pag kinukulang ng pang-tuition fee, hindi humihinto yan si mama. Talagang nag-iikot-ikot siya, nagbebenta siya ng kung ano-ano, just so that matustusan niya yung pag-aaral namin. At siya yung pumupunta actually sa school para humingi ng reprimand letter. At hindi siya nagsasawa doon. So, ayun, everything I have right now, I owe it to my mom and my dad, of course. And everything na natutunan ko about life, I owe it to my folks. But yung giving up part, natutunan ko yan kay mama. Ang pinaka hindi ko makakalimutan na natutunan ko kay mama, na talagang hanggang pagtanda ko, hanggang maging lola na ako, magkaapo ako, is yung pagiging strong and independent. And talagang natutunan ko sa kanya na hindi nakadepende yung happiness ko sa ibang tao, lalo na kapag may pagsubok ako na dinadaanan, hanggat maaari binibigay ko muna yung pinaka-best ko bago ako humingi ng tulong sa iba. Talagang minsan kinakaya ko muna mag-isa. Tulong. Yan. Sa mga tao na kailangan ng tulong, kailangan po nating tulungan po sila. Of course, marami tayong mga kaibigan na kakilala ng mga nangangailangan ng tulong, to the most na kahit wala ka nang matira sa sarili mo, basta may ibigay mo lang, matulungan mo lang sila. Yun ang natutunan ko sa mama ko. I've learned that, yes, it's okay to be not okay. Parang ganun yung gustong iparila sa akin ng nanay ko, na kami tong pamilya mo, and you don't need to conceal your feelings with us kasi pamilya mo kami, and you can say whatever you wanna say because your feelings are all valid. Ganun, yun yung biggest lesson ko, na parang wag mo na i-conceal yung nararamdaman mo kasi at the end of the day, these are the people na mag-i-stay sa buhay mo, and that would be your family. So, yun. Kakaiyak naman. Siguro sa mama ko pinaka natutunan kung paano maging independent. Hindi ko kasi kasama yung mama ko po ngayon. I mean, hindi ko sila kasama dahil ayoko sila kasama, pero more of pinalaki niya kasi kami magkakapatid na independent sila ng papa ko. So, yun yung isa sa mga bagay na natutunan ko, na kailangan mong tumayo sa sarili mong paa, na hindi umaasa sa ibang tao. Kasi at the end of the day, ikaw, sarili mo lang naman yung meron ka. Nanay ko ang hero ko. Siya yung one of the greatest model sa buhay ko. Paano maging matibay, masigasig, at independent. Kaya sa nanay ko at sa lahat ng mga nanay out there, Happy Mother's Day! Happy Mother's Day sa aking pinakamamahal na Mood Raquels, my mother, my nanay, ang aking mama na si Franz Agaite. Enjoy your special day, Mama. Babawi tayo after ng quarantine period. I love you! Ma, happy Mother's Day, and you know I love you. I may not be with you all the time or most of the time, hindi nyo ako kasama, but I'm always here for you guys, and I'll stay true to my promise na once maging okay na ang lahat, ibibigay ko yung mundo sa inyo kapag kaya. Happy Mother's Day, Nanay. Of course, para sa akin, you're the best mom in the whole wide world. I love you so much, and pinagdadasal ko kay Lord na sana magkaroon ka pa ng mahaba at malakas na pangangatawan. Happy Mother's Day sa lahat ng nanay sa buong mundo, lalong-lalo na sa mama ko, sa lola ko, sa tita ko, at sa mga pinsan ko na nanay ngayon. Kayong mga nanay, kayo ang tunay na superhero namin. At kung hindi dahil sa inyo, wala kami dito ngayon sa mundo. So maraming salamat sa lahat ng nanay na nagbigay ng chance sa bawat anak na maranasan kung gaano kasaya ang buhay na binigay sa atin ng Diyos. Happy Mother's Day! Salamat! Love you! Ma, Happy Mother's Day. Darao. Hearty ha. Happy Mother's Day! Pinaiyak niyo ako. I miss you, Ma. Well, para po sa lahat ng mga nanay, saludo po sa inyo. Hindi po madali ang magiging isang nanay dahil ang pagiging isang nanay,
Yan po ang pinakamahirap na trabaho sa buong mundo, pero nagagawa niyo po. Kaya para sa lahat ng mga nanay, Happy Mother's Day! Mabuhay po kayo at maraming salamat dahil inaruga at pinalaki niyo po kami ng maayos. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka At na-lurky ka sa aming video, Click mo na ang subscribe button At yung notification bell Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.